na gusto mong i-prove sa sarili mo na at your age, gusto mo eh, gusto mong lugar na marating mo na nakaka-bike ka eh. Something like you wanna prove to yourself and to the people around you na family mo na kaya mo. Yun ang mindset ng senior eh. Yun ang para sa akin. Pero hindi po lahat ganun yung nasa mindset. May mga worries. Unfortunately, ano eh. Ako, worried din ako eh. Meron akong hypertension dati. Hypertension ako dati eh. Pero mindsetting talaga eh. Mindsetting talaga. Ito yung mga kaibigan mong cyclist na naka-experience na sa mga ganyan. They encourage you to, kasi hypertension ka nga eh. So, ganito gawin mo. So, through experience and yung mga kasama mo, experience nila. Pwede mong i-adapt or makakuha kang idea. Idea nila eh. Apo. So, nangyayari, nakakomplete mo yung plano mo sa buhay. Udi ko, maraming grupo to eh. Yeah! Ilan member ng Udi ko? 1-6! Wow! Shout out to mama ko! Mahal na sa TV ako! Alright! Luzon, Visayas, Mindanao. Kaya kasama namin sa... Good morning po! Ito yung kasama nyo si Bobby Roca, di ba po ba? Oo. Nag-Luz Biminda rin kayo. Papapicture tayo. Yun. Ito yung grupo namin. Yun, no? Ilan taon na, sir? 68, sir. 68, tapos yung ride nyo, Luz Biminda. Si yun yung last. Ano pa yung next target nyo? Meron pa ba? Meron pa sana eh, kaya lang nagbakasyon si Nick eh. Sa north naman sana kami. Saan sa north? Sa kada, yung mga ganyan. Ah, pupuntahan nyo. Sir, kasabayan nyo ito pagbabike? Ano pong name? Nick Sagmit. Dati sa Manila Bulletin. Retard na. Ang grupo namin dito, we started some like 78 tapos 18. Naka-mountain bike. Pero ngayon, naka-mountain bike na kayo. Mountain bike. Mas komportable, no? Oo. In-encourage ako eh. In-encourage ako mag-mountain bike noong 2012. Nagamitin na na plato, oblong. Oblong. Ano po ba yung difference nun? Para malaman din ng iba, anong malaki talaga yung difference? Kasi ever since na nag-start ako mag-bike, road bike kami noong 78, and then nung mag-move ako rin sa Laguna. Bio-pace na. Ang gamit namin, puro ano, ngayon, road bike ako. Dati, road bike. Yeah, then nag-switch ako noong 2012. Post na regular yung tri-bike. Eh, nakita ko yung... Kasi nag-unang nag... mountain bike? Hindi, nag-oblong. Oval. Oh, yeah, oval. Na-encourage ako niya dahil... Ever since mahina ako sa ahon. Ang laki ng bagay nung nagpalit ako ng oval. Yung M.E. Sigsag yan, yung sigsag at timonan. Yung bitukang manok. Wow! Maybe 3 weeks or 4 weeks ago, yung Vina Franza ride namin. Oy, nagnaga kayo. Last year, naka-road bike ako. Nakahong ko rin, pero talagang hindi na ako makababa ng bike. Hingal kabayo. Oh, ito, grabe. Ito, grabe ang, hindi ko nagamit yung 50 ko actually. Minani niyo yung sigsag? Hindi naman minani, pero... naranasan niyo mas... Hindi ako nag-stop pati. Kumbaga naranasan niyo mas dagaanan kayo. Ahon. Ilan taon na po kayo ngayon? Ha? 70. 70 tapos umakyat ng sigsag? Yeah. Umakyat ng sigsag na 70. I damaged my ACL 2013 playing tennis. Mm. So, ngayon nakakabike na ako ng long. Talagang mas gumanda yung tuhod nyo nung nagbike kayo ng nagbike. Yeah. Tsaka yung nagkano kami, galing kami ng Davao, from here to Davao. So, subaybayan ko po yun yung nakikita sa mga post niya, no? Ano po, yung mga posting mo. You're encouraging a lot of bikers like me. Apo, keep it up, my friend. Oo nga po, yun na nga lang nagpapalakas ng loob dun sa akin eh. As a photojournalist, opo. I saw Eagles
during his prime. And we have this guy, si Dulosa. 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 Nag-start yan very young. Das nung, amin na yan. Nung mga dumadaan sa amin yan, sila, sila Igos, sila Dulosa. Ayan, tapos yung ang pambato ng Bicol ng taga Santa Elena po ako eh. Dahil si Juancho Ramores. Oo, nag-i-eagle up the mountain dati parang sa Baguio eh. Kami pa nun yung ano, ang relate ako nun, pagdadaan yun sa amin kasi dun sa yung pari dun sa amin, yung kapatid niya rin, siklista. Ang iaabot namin kape na nasa plastic, tapos suman, saging. Isa sa pinakamagandang coverage ko sa as a photojournalist. Apo. Tapos tinuloy niyo na lang hanggang ngayon, biker ano? Ako, biker ako. Tinutuloy. Ang dami, yan. Sila Untalan, yan. Sila Paquito Rivas, sila Andy Kidd. Mga na-cover ko yan. Mindanao. Kasi dalawa kami ngayon sa bulletin noon eh. Apo. Nag-switching kami. Then today, this year, you cover the Mindanao. Siya naman ang Luzon. The following year, ako naman ang Luzon, siya naman ang parang nung time na yun, as ngayon biker, talagang pupuntahan nyo na lang ng nakabike. Oo, mas feel nyo. Ang ganda pala. Kasi dati, ano lang talaga, nakasakay lang kayo. Oo, at, tinitingnan lang, kinukunan lang namin na litrato yung mga bikers. Kaya nga, yung posting ko ng M, yung mga kapwa ko po to, journalist na nag-cover ng tour. Oo. Sabi, puta para si... Yes, ano, sila Dulon, sila ano. Yeah. Galing, galing. Di ba yung ginagawa nyo dati tapos nabalikan nyo, masaya. Ginawa nyo lang ng nakabike? Bike touring is the best. I suggest bike touring even for seniors. But don't give yourself a specific target. Like give yourself enough time to rest and then to enjoy the scenery. Yun lang. Kasi pag laspag ka na, nothing is beautiful no more. Galing nyo sir, kuhan-kuhan nyo yung ano, mindsetting ng mga nag long ride. Yeah. Alam niyo eh. Yun na yun. Mabalik kami. We'll do the Bontoc like kaya what nga, you did the last time. Sinasabi ko nga rin sa iba, parang pag nag-long ride ka, lahat kaya mo namang gawin eh. Depende nga lang kung gaano mo kahabang gawin o kung paano mo tapusin. Kasi ang nasa isip ng iba agad, ang layo. Parang tigil na sila ron, hindi kaya. Don't keep yourself a timetable. That's the best. If you can ride today 60 kilometers, enjoying the scenery along the way, it's better for you. You stop and look for a place to rest. Then you do a longer route the following day. The best is talagang ano, bikepacking is really, bike touring is the best. I mean, that's sayang nga lang po dito sa atin eh. Mas maraming magandang lugar na pwedeng ganda, i-bike tour. Kahit mga beautiful foreigner pwede. Ang beautiful problema, yung security. Kung tayo mga Pinoy, okay lang eh. Kasi we're doing bike touring in California. Ang kinatatakutan namin doon yung mga black bear. Mountain, if you're mountaineering. Yun ang mga... So, the same thing. The danger is always there. Ba? You can't take away the danger of what you're doing. You always think of the safety wherever you go. Safety kagad. Safety ang ispo. Oh, eh, madilim. Don't bike in the evening. You know? Tama po kayo. Pero parang may nag-offer sa akin noon na ganun gawin bike touring. Parang inaano ko yung security natin pag... Especially sa mga ilang na lugar. Yes. Opo. So, ang ginawa namin when we did this start the Davao, dadahan kami sa Sorsogon, which is, sabi nila, it's a mountain without... wala man tindahan. First timer kami, not unlike you. So, yung nagtanong kami sa mga tao before going there, ano po kalayo ang may sari-sari store doon? Ay, naku, wala. So, nagbaong kami ng ano. Prepared. At huwag kayong magpapagabi. Yun ang sabi nila eh. So, we did what they suggest. You know, the people in the area will tell you. Hindi po kayo papahamak ng mga napagdaan. Of course. Isa yun sa mga nagugustuhan ko, yung may na-encounter kang tao na tinutulungan ka na. Isa yun sa ano eh. Isa yun parang sa bubuhay sa'yo. Na other countries, no? Wala talaga. Ano kami sa South Africa. Ay, mga na-experience nyo yung ganyan. Talagang ibang-iba ang Pinas. Pag nagtanong ka, Pilipinas, dito sa Pilipinas, sa barrio, hihinto ka pa lang, hihinto na yung tao eh.
Hindi mo na kailangan. Yes. Pag ano po yun? Napakapapayita mo na lalo na yung mga people. Paano ako ito? Yan ang pwede ko eh. I suggest talaga. Encourage natin yung bike tour, bike practice. Pero kung security yung problema, with a group. Apo, with a group. Mm. Yeah, like two or three or four. Like what we did with four in the group. Sana nga po yung ano ngayon dito sa atin, halos lahat naka the building, ginagawa nila ng bike parking eh. Yung anak ko sa Amerika, na-encourage ko naman bike. At ngayon, ano? Bike to work na siya. Kaya lang, electric bike. At least po, pagka ano, may isip niyo yun, yeah, na manual mode. Mas mamimiss ko to. I'll be living on Wednesday and be back probably January. So after that, I want to meet you and we go to Bontok. Sige po, pagka ano, kaya lang priority ko pa talaga ngayon family ko. Kumbaga, sobrang late nga po nung ang dami kong ride na nasa bahay lang tambak. Priority, trabaho, pamilya eh. Yes, ganyan kami noon. Pero nandun lang po yung file. Kaya nga sabi nung iba, sobrang late na nung mga upload mo. Pero no, it's still oo nga po, nasa akin yun eh. Like me, either 1 year or 2 years ago, you did it. So at least meron kang mga tips. Yes, apo. So pag nag-ride kami doon, at least alam mo na, diba? Apo. May lalabas po ako, itataong ko ng December, 1 year in the making. Kasi December yung ride namin sa Tall Crater. Oh. Wow. Pwede niyo pong puntahan pag pumunta kayo sa may bandang Agoncillo, sasakay kayong bangka patawid. Then trail. Yung horse trail po, binaba ko yung bike ko doon. Opo, yung goal, kaya sabi ko matindi yung pinagdaanan nito, kaya siguro bumigay yung ano. Yung frame. Ang hirap. Hiking nga lang eh. Ang hirap eh. Mainit yung Medyo buhaghag yung buhangin, lupa. Pero ang sa akin nun, medyo safe kasi buhangin, hindi yung talagang mga batong super tigas. Tapos maraming damo. Kumbaga kung tutumbo man ako, medyo malambot. Maganda, maganda. So, I learned that from your vlog. I learned that. Maraming salamat po. Oh, parang yun lang din, minsan nga, hinahanapan pa nila akong mag-talk. Sabi ko, pagkapagod ka na sa ano, hindi mo na magagawa yun eh. Kanina suggest ko na don't give yourself timetable. Yes. Enjoy the scenery, ride your comfortable ride so you can enjoy the scenery along the way. Apo. Ito, grabe yung inakit namin Liluan, yung bridge, Soles bridge sa Liluan. Sa Agas-Agas. Oh my God! Jesus! Masama ko to. Nagagalit ako rin dahil ayaw na siya pumuha ng litrato. Laspag na. Pero maganda nun sir nung time na yon. Habang paakyat ka, merong katatapos ng ulan. Malamig. Tapos Ulan. Malamig. Medyo malamig. Tapos makulimlim eh. Yun. Ang ano ko nun talagang enjoy mo lang talaga eh. Ang kanta ng Pilipinas. Ang daming ano. Yung sa San Juanico, di ba? Meron ako nung ano eh. Hindi ko lang po ano. Kinunan ko ng video. Nagbabike talaga ako hanggang doon sa taas. San Juanico. Ang maganda po kasi pagka nakabike ka, pwede ka magstay. Yung may mga sasakyan, bawal tumigil eh. Kaya ma-appreciate mo yung taas. Galing nyo po. Saludo ako sa inyo. Mga senior yan ha. Seniors. Go out. Don't stand by. Kanina po parang nakita ko ron si Bobby Rocas. Yeah, yun ang kasama namin. Oo nga po eh. Kaya hindi kami nakatuloy ng butuan. Bakit po? Nasuggest ang military na huwag kami tumuloy. Sinabi na. Amerikano, walang iya. Ay, sorry. Tayo, yung medyo may edad na. Yung way of thinking ng biking, iba ron sa mga bago ngayon eh. Medyo, diba? Pagdating sa long ride, yung sa idea kung paano mo tatapusin, alam na natin yung mga bago. Parang sa kanila pag sinabing malayo, ano eh, worry, hindi kaya. Tayo kasi, kagaya nung as a senior, no? Apo. As a senior. At na mahal ang pagbabike. Naging sport ko na, sport na ng isang senior ang pagbabike.
ang pag senior ka na kasi, yung encouragement sa sarili mo, iba yung nung kabataan mo eh. Yung hindi na yung worry. Tapos ka na dun sa worry. Hindi ka na mag-worry na hindi mo kakayanin. Kasi senior ka na eh. You did everything para maging successful ka sa buhay. Apo. Makapag-retire ka. And then, so yung mindset mo, pag nag-mindset ka ng nag-isip, oh, ride tayo Bicol. Hindi mo na inisip, kaya ko ba yun? Kasi experience ka na as a biker. Not apo. As a long distance biker. Pero goal mo na kasi yun eh. Na gusto mong i-prove sa sarili mo na at your age, gusto mo eh, gusto mong lugar na marating mo na nakakabike ka eh. Something like, you wanna prove it to yourself and to the people around you na family mo na, kaya mo. Yun ang mindset ng senior eh. Yun ang para sa akin. Pero hindi po lahat ganun yung nasa mindset. May mga worries ano eh. Ako worried din ako eh. Meron akong hypertension dati. Hypertension ako dati eh. Pero mindsetting talaga eh. Mindsetting talaga. Ito yung mga kaibigan mong cyclist na naka-experience na sa mga ganyan. They encourage you to, kasi hypertension ka nga eh. So, ganito gawin mo. So, through experience and yung mga kasama mo, experience nila, pwede mong i-adapt or pwede i-adapt makakuha kang idea. Idea nila eh. Apo. So nangyayari, nakukomplete mo yung plano mo sa buhay. Sabi ko nga, pagbalik ko ng Amerika, sabi ko nga, pero tinatanong nila ako eh, at your age, you know, nakarating ka ng Davao, anong ginawa mo? Sabi, wala lang, nagbike lang ako eh. Paano, nakayana mo? Hindi, pag napagod ako, dihinto ako. Ganyan. So yes. nagiging ano na tuloy, routine na sa sarili mo yun. Kaya niya, Dabilan, yung akyatin ng akyatin, buhay alam mo yun, ha? Apo. Sabi nila, nung una, hirap. Ito, dalawa, tatlong hinto, apat na hinto. Eh, you do it every day. You do it every day. Nink, nice, pag-ising mo, akyatin ko yung Dabilan niya. Para bang bata ka na, meron na naman bagong experience. Yung science challenge doon na kaya mong paghandaan, talagang ano eh, magagawa mo ng paraan para makaya eh. Yun ang sinasabi ko sa mga nagtatanong sa akin ng mga senior na tulad ko. Parang kaya ko ba yan? Ako nga nakayaanan eh. Dito ka! Hindi naman natin pipilitin yung sarili natin kundi kaya eh. So hindi bawal maglakad. Hindi bawal makikat, hindi bawal sumakay. Ako nga eh. Interview nung eh, takot ka na. May experience ako one time, last year. I just came back from long layoff sa bike. Nagyabang ako sa grupo kasi inakyat ko yung sungay. Wow! From my place. Ilan taong kayo niyan? Last year lang. 68-69. Last year lang. Sungay. Ako lang mag-isa. Ayaw ako iiwan ng tricycle. Sa likod ko yung tricycle. Pinakabanti ko yung tricycle. Umakit ako. Daan-daan. Ayaw ko iiwan ng tricycle. Kilala niyo yung tricycle? No, hindi. No. Oh, talagang tinutukan kayo. Oo, tinutukan ako. Sabi ko, pinabanti ko na dahil nahihilang ako. Hmm. Yun pala, alam niya, sa yung tingin niya sa akin, hindi ko kakayanin. Oo. Nasasakay ako, balang hindi niya ako iniwan. You know what? At the middle of siguro mga 7 kilometers, yung 14 yata yun eh. Apo. At the middle. Wala na, sumakay talaga ako. Dahil hindi ko na nakayanan. Inisip ko sa sarili ko, ako balang araw makakit ko yan. So, rest back. Rest back. Sabi ko, yes. Ayun, medyo sabi nito, pare, sungay ka na naman. Ba't wala kang litrato? Pinost ko na yung mga litrato. Yung kuha ko nung ano. Nakakit ko na. Pero nilagnat ako after 3 days. Ini-encourage ko rin isang ahunin niya yung black hole. Kaahon lang namin nung last week. Ang black hole, kaya pala mga black hole ang tawag ko. Hindi ako sumama. Alam mo kung bakit? Mahirap siya sa sungay. Ibig ko sabihin yung pag-akyat mo, mahirap siya sa sungay. Dati ako ang presidente ng Mahirap siya sa Sampaloc. That was my, hindi ID ko yan nung araw pa. 70. Wow. Lifetime. Ako nakakapag-renew na. Ako, mahirap siyang ahunin sa sungay, sa Sampaloc, sa ring Reverse Palace. Saka kung anong ahon, pag combined na siya sa hirap noon. Alam mo kung bakit?
Yung kasing ano na yung black hole na kung tawagin. Continuous ang ano ang ahon. Tapos puro parang mga kurbada eh ano talaga yun. Kaya naman pong igapang. Hindi, kami nagpahinga talaga kami sir. Oh, kami nagpahinga rin kami. Naahon niyo yun. Galing na pala siya doon eh. Yung the experience yun. Cardiac ng ano. Yung cardiac. Yung sa ano, sa no, Bali, sa may cardiac ko. Hindi pa yung sa San Mateo. Ah, sa Timberland? Oo, Timberland. Shotgun? Parang ganun lang din yan sa may ano eh. Yung kabila ka ng Red Bull, eh. No, yung kabila. Di ba yung black hole, may shotgun din? Yung huli. Kasi ano lang ako eh. Shading photographer din po talaga ito? Journalist? Ah, journalist! Sa balita ba? Balita. Balita. Tsaka Rimate. Yan maganda, Rimate. Balita siya. Rimate talaga eh. Hanggang ngayon, rumirimate oh. May tonight pa yan sir. Hey, oh! May tonight. Nakapalita siya sa bulletin ako. Alam, pagka tinutulungan niya ako nung araw, pag yung may walang litrato, apo. Bibigyan niya ako ng magagandang ano, ideas pa. Galing hanggang sa ngayon. Bigayan pa rin ng ideas. Sahon o ano? Ngayon, retired na kami. Ganda pa dito yung segment. Hindi na kami nagkaano na yung apo namin yun. True friend talaga si Mayaman. Inaabol niya talaga yung mga friends niya. No? Hindi lang ako. Marami siyang friends. Walang iwanan. No? Pero tuwing uwi siya, ang kinabibiligan ko rito, hindi niya ako nakakalimutan. Kahit ito yung milyonaryo na siya sa Los Angeles. Yun! Yun ang malupit. Ang dami natin dito. Inaabol ko yung mga Amerikano eh, kasi dalawang bike niya sa Amerika. Sabi ko, pare, bike naman tayo sa Redondo Beach. Dadali niya ako hanggang sa napakalayo. Kaya tapos pag na, may nakita ng mga naka-road bike na mga puti, kinakarera niya eh. Eh, isayado. Hey, who's that guy? Who's that black guy? Kaya nung pag uwi ko, Joe, nagpunta ka pa talaga ng Amerika? Sumobra kasi ang itim ko dahil sa init ng araw sa LA. Ah, mas mainit. May tawag doon eh, kahit ang malamig ang panahon. Masusunog ka. Masusunog ka, pero hindi ka masusunog habang nagbabalik ka. Hindi mo nararamdaman. Ganun doon eh. Apo. Naisimitin niya po. Mga literal na journalist pala itong ano, simple-simple lang. Parang nakahiligan lang natin. Hindi talaga yung profession ko. Ang profession mo talaga yung sa advertising. Movie advertising. Ngayon, bumili ako ng second hand na camera. Tapos hanggang sa medyo nakakachamba sa mga headlines. Mga ganun. Hanggang sa nakahiligan na natin. Ito si na Bernard ganung araw. May mga lente tayo. Kaya lang, siyempre, hindi naman yun ang profession natin. Sa advertising tayo kaya tayo nag-excel. Apo. Sa movies, ang mga 40 ko nung araw, mga porn. Talaga? Sino yung mga ano mo nun? Hindi, marami po. Pag yung nakita mo yung mga porn, mga nilabas ko nung araw sa Rimati, maraming mga litrato, mga artista ni Rimati. Kapanahunan ni yung mga artista yan? Mga porn star na artista, si Rosana Roses nung araw, umpisa pa yan. Hindi pa yan ang pangalan niya nung araw eh. Maraming artista man yung mga world stars yung araw. Tapos bigla na lang kasi sila nalalaos eh. Panlalaos sa gala theater na sila ganun. Sige po! Nice meeting nyo po! Sir! Salamat po! Na-meet ko yung grupo dito sa San Pedro. Sasaya nilang magkwento regarding sa bike. Then puro yung experience talaga nila. Kakaiba eh. Galing yun. Mga oldies. Pero ang lalakas, mga mamaw.